Magandang gabi mga kaspero. Let's spear fishing ulit tayo ngayon. Gawa ng hindi tayo makapag day dive dahil medyo matumal talaga sa araw at wala pang halos pelagic na mahuhuli. Kaya pagtiisan natin itong gabi na to. At pagkababa ko pa lang, meron agad na nagpakita na isang goldfish or tiaw. Problema nga lang, medyo maliit pa ito kaya hindi ko muna ito kinuha at naghanap tayo ng ibang target. Meron akong nakita dito na isang rabbit fish or danggit. At ito yung buhay na mano natin. Kinuha ko na dahil hindi naman talaga ito lumalaki. Ganito na yung size niya kaya okay na to. Meron na tayong buhay na mano. Nag-move tayo dito sa laot. At grabe yung tubig. Sobrang lamig mga kaspero. Umabot na ng 26 degrees. Grabe. At yung dive natin ay 19 meters. Ayan mga kaspero, kung makikita nyo sa ating dive watch, 19 meters. At yung time natin is 1.7 seconds. Ayan. Yung napala natin isang dalagang bukid. At ito pa, same spot. Pagbaba ko, meron ulit na nagpakita. Kaya tinira ko na mga kaspero. Mukhang season nila ngayon. At meron pa akong nakikita dyan na kasama niya. Kaya hanap ulit tayo. At pagkailaw ko sa unahan, ayun, meron ulit mga kaspero. Kaya pinana ko na rin. Good size na rin ito. Kahit makapana ka ng 3 piraso, aabot na ng 3 kilo or 4. Medyo mahal pa naman yung kilo nito mga kaspero, yung dalagang bukid. Umabot na ito ng 280 ang kilo. Kaya ito, samantalahin na natin. Sayang din. Ayun, ang ganda ng pagkapana. Nasintido. Kaya ito, baba ulit. Lubos-lubusin ko na ito mga kaspero. Ayun, sa pool ulit. Kaya hindi ako nagtatagal na nag-iilaw sa ilalim. Baka mabulabog sila at wala tayong mapana. Kaya pagkatatira ko, kunting video lang, pinapatay ko kaagad para pagbalik ko, nandyan pa rin sila mga kaspero. Kapag nakababad kasi yung ilaw natin sa ilalim, aalis itong mga dalagang bukid na ito. Ayun, ang ganda ng pagkatama, tagos na tagos. Yung gamit nating pana, ito pa rin yung gawa ni Master X. At yung shaft natin medyo maliit lang, around 4mm lang. Tapos yung flapper handmade lang din. At ito isang barakuda. Sana tamaan natin sa utak, kaya ma-headshot natin. Ayun, na headshot mga kaspero. Paikot lang, hindi na nakapaglaban dahil ang ganda ng pagkatama natin dito sa barakuda na ito. Umabot na ito ng 1 kilo. Goods na rin. Meron na tayong pangbenta. Ayan, yung kilo pala nun is 260. Same spot pa rin. Hindi pa rin ako umalis dito dahil marami akong nakikita ng mga dalagang bukid. Kaya nilubos-lubos ko na ito mga kaspero. Dahil minsan lang naman ito at saka minsan lang din tayo makapag night dive. Ayun, na spine shot ulit. Ang ganda ng kulay ng isda na ito mga kaspero. Kaya hanap ulit. Ayun, dalawa. Pero parang dalawang isip pa tayo. Kaya ito na yung pinana natin, kung yung mas malapit. At ayun, na spine shot. Sunod-sunod yung mga napapana natin na magagandang isda mga kaspero. Kaya eto, pagbaba ko ulit, dalawa ulit sila. Ito yung mas malaki. Kaya ayun, pinana ko ulit at tinamaan naman mga kaspero. Ayan, sulit na. Makapana na tayo ng 4 na kilo o 5 kilo. Malaking bagay na yun. Makapagbenta na tayo. At nag-move tayo sa unahan. Gawa ng nabulabog na sila doon. Kaya naghanap tayo ng ibang spot. At pagdating ko dito sa spot,
Ito yung bumungad sa atin, isang samaral na malapad, samaral sa bato. Mahal din yung kilo nito, 280 rin, kaya sulit na rin. At pagkababa ko ulit, ito meron pang isa, kaya pinana ko na. At meron pang karatungan or porcupine fish. At syempre ito yung papanain natin, yung rabbit fish or biyangon kung tawagin dito sa amin. Malaki na rin kasi ito mga kaspero. At yun nga, pagkaahon ko, muntik na akong nabangga ng bangka na ito mga kaspero. Wala kasing ilaw, wala ring signal. At sobrang lakas ng hangin, at hindi ko napansin, akala ko tunog ng barko yung nasa taas. At pagkaahon ko, ayun, malaking bangka pala na walang ilaw. Muntik na tayong nasagasaan, pati yung mga huli natin. Sayang sana yung mga kapana natin, mga dalagang bukid, ubos na sana yun kung nadaan ng ilis eh. Buti nga lang huminto naman sila at hindi nasagasaan yung mga huli natin. At pagka sisid ko nga ulit, merong eto, isang dugso o emperor fish. Yun nga lang, sumabit pa yung shaft natin, medyo malalim pa naman ito, nasa 19 meters. At buti nakuha natin. Yun nga lang, wala nang sima yung pana natin kung napapansin nyo. Eto, isang unicorn, pinana ko na rin mga kaspero. Ayos, mukhang siniswerte tayo ngayong gabi mga kaspero. Marami tayong napapana na isda. Pagka-secured ko ng unicorn, pagkasisid ko ulit, ito yung nagpakita, isang tiaw na naman o goldfish. Kaya ayun, headshot. Mga good size na rin ito. Pag nakapana ka ng 2 piraso, 3 piraso, 1 kilo na. Malalaki yung mga goldfish pag laot yung sinisisid natin. Dito kasi sa amin, pag doon ka lang sa 10 meters, wala na talagang mahalos mapapana mga kaspero. Sobrang tumal na, kaya kailangan ng lumalim para makapana ng mga ganitong klaseng isda. Kailangan nang tiisin yung lamig. At ito, grabe, napakailap ng bagulan o cuttlefish. At ayun, pinana ko mga kaspero. Problema lang, wala na yung sima ng pana natin, kaya nakawala din, sayang. At ito, isang unicorn na nakatago pero nakalabas ang buntot. Kahit walang sima yung pana natin, papanain natin yan at hahawakan na lang sa buntot. Ayun, huli mga kaspero. Dagdag sa huli natin. Ito pa, binalikan ko yung spot at medyo maliwanag na yung buwan, kaya matumal na sila. Isa lang yung napana ko dito na dalagang bukid. Ito yung kaninang pinanaan natin ng maraming ganitong klaseng isda. At ng pagbalik ko, bihira na dahil maliwanag na yung buwan. At pagkasisid ko ulit, merong nagpakita na isang goldfish. Then pinana ko at headshot na naman. Ang ganda ng pagkatama. At ito, isang dalagang bukid rin na green mga kaspero. Ito yung dalaga na nakatira sa dagat. And next, isang goldfish na naman na nakatalikod, kaya ito, panain na natin. Sapon, malaki na rin ito mga kaspero. Yan, dagdag sa huli natin. At ito, medyo nilagay ko sa low yung ilaw natin para hindi mabulabog itong dalagang bukid. Kaya ayun, tinamaan naman mga kaspero. Yun nga lang, sobrang kulit talaga. At pagka-secure natin ng dalagang bukid, nag-dive ulit ako dito sa bahuran na to.
At merong nakatingin sa atin. Isang malaking lapu-lapu, Lonard tail grouper mga kaspero. At buti natamaan natin sa utak. Problema lang, sumabit yung shaft natin kaya binalikan ko. At pagkabalik ko, patay na yung lapu-lapu. Ayan, good size na ito. Mga 1 kilo na rin ito mga kaspero. Medyo malalim din kasi itong spot na to. Nasa 17 meters din kaya hindi ko kaagad kinuha. At binalikan ko na lang para secured yung pagsisid natin. Ito, isang dalagang bukid ulit na napakahamo kaya ayun, sapol sa mata. At pati bato sapol mga kaspero. At meron ditong isang Lonard tail ulit na dalagang bukid. Hinabol ko at buti tinamaan. Ayun gitik. Hanap ulit tayo. Sana merong magpakita. Ayun, isang unicorn. O mas kilalang gabahay dito sa amin mga kaspero. Yun, tumalikod. Pinana ko na. Sapol naman. Good size na rin ito. Hanap ulit tayo at merong nagpakitan isang dalagang bukid ulit kaya ayun, pinana ko na at tinamaan sa likod mga kaspero. At pagbalik ko, ito na naman. Grabe season na talaga ng mga dalagang bukid. Yun nga lang, tiisin na lang natin dito sa malalim na part. Ayan, sunod-sunod yung mga napana ulit natin na Lonard tail na dalagang bukid. Yun na yung huling isda natin sa gabing ito at umahon ako. At ayan mga kaspero, yung mga nadali ko. Ayan, halos magagandang klase ng isda. Kaya sulit yung pag-dive natin ngayong gabi. Nakarami tayo mga kaspero. Ayan. Maraming salamat po sa mga walang sawang nanonood ng ating mga video. Kaya sana suportahan nyo pa po itong ating mga video. Mag-subscribe din kayo mga kaspero sa mga hindi pa nakapag-subscribe, and share itong video natin. At pauwi na tayo. Medyo malakas na talaga yung hangin na umuulan na. At pagdating natin sa tabi, ayan na, medyo umaga na rin ito. Umabot na kami ng 1 AM in the morning. At pagdating sa bahay, ayan, nagluto ako ng danggit at kumain. Then kinabukasan, nagbenta kami ni Master Danny. Ayan, yung natira ng isda kasi nauna si Master Danny. At na-display na lang mga kaspero. At yan lang yung inabutan ko.